Noong taon na lumipat kami sa bahay ng lola sa probinsya, akala ko'y panibagong simula lang. Tahimik, sariwa ang hangin, at tila ligtas mula sa ingay ng syudad. Pero sa ikatlong gabi pa lang, napansin kong may kakaiba. Tuwing sasapit ang 2:00 ng madaling araw, may maririnig kang gumagapang sa bubong. Hindi lakad, hindi rin paghampas ng dahon, kundi parang mabigat na katawan na dahan-daang gumagapang, para bang hayop o tao. Pusa lang yan, sabi ni Papa, pero wala namang pasang kayang maglakad ng ganon kabigat. Isang gabi, hindi ako nakatiis. Kinuha ko ang cellphone ko, binuksan ang flashlight, at dumungaw ako sa bintana. Wala akong nakita, pero naroon pa rin ang tunog sa bubong. Kinabukasan, kinausap ko ang kapitbahay naming si Mang Timo. Matagal na raw siyang naninirahan doon. Tinapak niya ako sa balikat at mahinang bulong ang sinabi, "Huwag ka nang tumingin. Alam namin yan." Matagal na siyang gumagapang sa bubong. Lalo na kung may bagong lipat. Nang tanungin ko kung sino, hindi siya sumagot. Basta tumalikod siya at nagdasal ng tahimik. Noong gabing yun, mas lumakas ang kaluskos. Parang may mga kuko na kumakalmat sa bubong. Tapos, may humadyatek. Sa paglipas ng mga araw, lalo pang lumalakas ang ingay sa bubong. Hindi na lang ito basta kaluskos, may tunog na ng pagdila. Parang basang liyan na kumikiskis sa yero. Isang madaling araw, habang natutulog si Mama, bigla siyang sumigaw sa panaginip. Kinabahan kaming lahat, pawis na pawis siya, nanginginig at nangingisay habang paulit-ulit na sinasabi, "Huwag mo akong kainin, huwag mo akong kainin." Wala siyang maalala ng magising. Pero sa leeg niya, may 3 pulang marka, parang bakas ng kuko. At kahit anong ipahid, hindi ito nawawala. Kinagabihan, dumaan si Aling Sela, matandang albularyo sa kabilang sityo. Hindi pa man siya nakakapasok sa bahay, napatigil siya sa tapat ng pinto. "May dinala kayong hindi tao." Natulala kami. Agad siyang pumasok, kumuha ng dahon ng bayabas, langis, at kandila. Sa loob ng 5 minuto, nagsimula ang ritual. Habang umiikot ang kandila sa paligid ng bahay, namatay ang ilaw. Walang brownout, tanging kandila lang ang liwanag. At dun namin siya nakita. May babaeng nakadapa sa bubong. Mahaba ang buhok, kulay putik ang balat, at wala siyang mata. Para siyang isang tuyong bangkay na gumagapang. Nang maramdaman niyang nakita namin siya, yumanhil siya ng malalim. "Kayo ang pumalit sa akin. Sa bahay kong to." Pagbubunyag, ilang taon na raw ang nakalipas, ayon kay Aling Sela, may pamilyang tinayre sa bahay ng lola. Isang gabi, may isa sa kanila ang biglang nawala. Hindi na nahanap ang katawan. Simula noon, tuwing may bagong naninirahan, inuulit ng nilalang ang gutom nito. Ang bubong ang naging pugad niya. At ang bahay, isang bitag. Huling parte, umalis kami kinabukasan. Pero bago kami sumakay ng van, may napansin akong papel sa ilalim ng pinto. Sulatan ng lapis, sulat kamay. Nanginginig ang pagkakasulat, "Salamat at kayo ang naging sunod." Malaya na ako. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin nun. Pero minsan, sa hating gabi, parang may gumagapang pa rin sa mga bubong ng bagong bahay namin. Pagkalipat namin sa syudad, akala namin ligtas na kami. Pero nagsimula na naman ang mga kakaibang pangyayari. Una, napansin kong lagi akong ginigising ng tunog sa kisame. Hindi kaluskos, kundi parang may buto na nahuhulog, dahan-dahan, pino, sunod-sunod. Tapos, isang araw habang naliligo ako, may dugo sa tubig ng shower. Akala ko nasugatan ako, pero malinis naman ang katawan ko. Nang tiningnan ko ang kisame ng banyo, may tumutulo. Pagbabalik ng nilalang isang gabi, habang pinapatulog ko si Bunso, narinig ko siya bumulong. "Kuya, may babae sa kisame." Ngumiti siya sa akin. Wala siyang mata. Kinilabutan ako. Lumingon ako sa kisame. Wala. Pero nung kinabukasan, nakita ko ang crayon drawing ni Bunso sa pader. May babae, nakadapa, mahaba ang buhok, at puro mata ang bunganga. Muling paghingi ng tulong, tinawagan namin ulit si Aling Sela. Pero huli na. Pagdating niya, nagdilim ang langit. Umulan ng malakas. Pero hindi tubig, pula ang ulan. Hindi lang siya nakasunod sa inyo. Kayo ang ginawang tahanan. Hinimatay si Mama. Si Papa, biglang damyugaw ang ilong at tainga habang natutulog. At si Bunso, nawala ng ilang minuto habang tulog sa kama.
Wala siya sa CCTV, pero may makikitang gumagapang sa dingding. Katotohanan, ayon kay Aling Sela, hindi lang pala, aswang, ang gumagapang sa bubong. Isa itong, salimpusa, nilalang na dating tao, na isinumpa at inabandona sa sariling bahay. Ginagapang niya ang mga bubong ng bahay na pinaniniwalaan niyang sa kanya pa rin. Pero kapag nalipat siya sa bagong tahanan, sama-sama na siya sa dugo ng pamilya. Hindi mo na lang siya maririnig. Nasa dugo mo na siya. Huling linya, ngayon, tahimik na ang bahay. Walang gumagapang sa bubong. Pero tuwing titingin ako sa salamin, may nakadapang babae sa kisame sa likod ko. Lumipas ang ilang araw na tila tahimik ang bahay. Walang kaluskos, walang dugo, walang babae sa kisame. Akala namin tapos na ang lahat. Pero sa panaginip ko, may nagsabi, kapag wala ka nang naririnig sa gabi, ibig sabihin, nasa loob na siya. Pagkagising ko, may marka ako sa dibdib, bilog na may 3 kuko, tila sinadyang ibilang ang mga araw ko. Ang video sa CCTV si Papa, isang gabi, chinek ang CCTV recordings mula sa sala. 3:14 AM. Nakita niya ang sarili niyang bumaba ng hagdan. Pero ang totoo, natutulog siya buong gabi sa kama. At sa likod ng Papa, sa recording, may babaeng gumagapang pababa ng kisame, dahan-dahan, dirdiretso sa likod niya. Ang tunay na kalaban ng tanungin ulit si Aling Sela, nagkulong na lang siya sa bahay niya. Hindi na siya lumabas, nagpadala na lang siya ng sulat sa amin. Hindi niyo siya natakasan, sa inyo na siya nakadikit. Isa sa inyo ang magiging sunod. Isa sa inyo ang magiging bagong gumagapang. Gabing may nawalang isa kinabukasan, wala si Bunso sa kama niya. Lahat ng gamit niya nandoon, pati laruan, damit, at kumot. Pero siya mismo, wala. Sa kisame ng kwarto niya, may bakas ng paa na tila tumungo paitaas, hindi pa baba. Huling mensahe ilang linggo pagkatapos mawala si Bunso, tumanggap kami ng voice message mula sa unknown number. Boses niya ito, mahina, umiiyak, "Huwag niyo na akong hanapin. Hindi ako pwede bumalik, mainit dito, madilim, pero hindi ako nag-iisa. Kuya, may gumagapang na rin sa'yo. Sa likod mo." Tumigil ang recording. Pero bago ito mamatay, may isang huling bulong. "Sa susunod na ulan, ikaw na ang lalabas." 3 araw matapos mawala si Bunso, nawala rin si Mama. Hindi na siya bumaba para maghanda ng almusal. Pag-akyat ni Papa, bukas ang bintana, pero sarado ang pinto. Sa kisame ng kwarto niya, may butas, parang pinunit mula sa loob. At sa ilalim ng kama, may tumutulong dugo. Hindi na ito basta gumagapang, sabi ni Papa, habang nanginginig ang kamay. Hinihila na tayo, isa-isa. Ang huling pagbisita ni Aling Sela dumating muli, may dala na siyang itim na tandang, langis, kandila, at itim na asin. Sabi niya, kung gusto ninyong tapusin to, may isa sa inyo ang kailangang pumasok sa kisame. Buhay o patay, kailangan niyang harapin ang nilalang. O lahat kayo, mawawala. Walang ibang pwedeng pumili kundi ako. Ang pag-akyat sa kisame bago sumikat ang araw, binuksan namin ang kisame sa kwarto ni Bunso. Madilim, mabaho, mabigat ang hangin, parang bawat hininga ko, may amoy ng nabubulok. Pag-akyat ko, nakita ko ang mga laruan ni Bunso, mga gamit ni Mama, at damit ni Papa. Hindi pa siya nawawala, pero ang anino niya, nandoon na. Tila may mundo sa loob ng kisame, isang paralelong refleksyon ng bahay namin. At sa gitna nito, ang nilalang isang nilalang na parang babae. Balat niya ito yung parang papel. Wala siyang mata, ngunit nakangiti ang bunganga na may daan-daang ngipin. Sa likod niya, nakadapa si Bunso. Hindi umiiyak, hindi rin natatakot, gumagapang na siya. Ang alok ng nilalang lumapit ang nilalang, habang sumisirit ang dugo sa bawat yapak. Kung gusto mong iligtas sila, ikaw ang pumalit sa akin. Mula ngayon, ikaw ang gagapang sa bubong ng iba. Pumayag ako bumalik sila, si Bunso, si Mama, at si Papa. Pero ako, hindi na bumaba sa kisame. Ngayon, ako na ang nasa bubong. Ako na ang gumagapang tuwing 2:00. Ilang buwan ang lumipas. May bagong pamilya ang lumipat sa lumang bahay namin sa probinsya, sina Mang Emer, ang kanyang asawang si Jessa, at ang anak nilang 7 taong gulang, si Nico. Mura lang raw ang renta. Tahimik daw, pero walang nagsabi sa kanila kung bakit naiwan ang bahay na iyon,
kung bakit may butas sa kisame, at kung bakit may krus na baliktad sa bubong na sinadyang takpan ng yero. Unang gabi ng kaluskos, unang gabi pa lang, ginising na si Jessa ng parang kalmo sa yero. Pero wala naman silang alagang hayop. At si Mang Emer, tulog na tulog. Kinabukasan, nagsumbong si Nico. Ma, may gumagapang sa kisame. Kinausap ako. Sabi niya, gusto mo bang makasama ang kuya mo? Wala kang kuya, sagot ni Jessa. Meron na raw po ngayon, bulong ni Nico. Ang aklat ng itim habang nililinis ni Mang Emer ang lumang aparador, may nahanap siyang lumang kwaderno. Doon nakasulat ang pamagat, ang sumpa ng gumagapang. May mga drawing ng kisame, ng bubong, ng isang taong nakadapa, walang mata. Sa huling pahina, kung sino man ang pumalit sa gumagapang, siya ay hindi na tao, kundi tagapagmana ng takot. At sa ilalim, nakasulat ang huling linya sa dugo. May darating para humalili. Buksan mo ang pinto kapag may kumatok, kahit 10 oras ng gabi. Eksaktong 2:00 kinagabihan, may kumalabog sa bubong. Sunod-sunod, mabilis, mabigat. Si Mang Emer ay bumangon, kinuha ang flashlight, binuksan ang bintana at sumigaw. Walang hiya ka, lumayas ka, tumahimik ang gabi. Bigla, may kumatok sa pinto. 3 beses, malalim, mabagal, tok, tok, tok. Pagbukas niya, walang tao, pero may bata sa hagdanan. Nakatayo, walang imik, at maruming-marumi ang itsura. Nandito na ako, kuya. Ikaw na ang sunod. Pagkatapos mawala ng bagong pamilya, ilang buwan na ang nakalipas pero patuloy ang balita, sa mga kalapit na bahay, may nawawalang alaga, may naririnig na tunog mula sa bubong, at isang batang nakikita sa madaling araw, umiiyak, nakadapa sa bubong, habang binubulong. Gusto mo bang sumama sa akin? Ang YouTuber dumating si Carl, isang kilalang content creator sa YouTube. Gusto niyang i-document ang bahay, gusto raw niyang patunayan na walang multo, walang aswang, walang gumagapang. Nag-set up siya ng mga camera, nagsindi ng kandila, at nag-livestream ng gabi sa loob ng bahay. Umabot sa 21,000 live viewers. Lahat ay nag-aabang. 2:30 ng madaling araw, biglang nagloko ang feed. May tunog ng kaluskos, may sigaw, tapos, bigla na lang. Dumilim ang buong screen. Isang eksena lang ang naiwan 1 segundo bago tuluyang mamatay ang live, nakita ng lahat. Si Carl, nakadapa sa bubong. Nakangiti, nawawala ang mga mata, at sa likod niya, may mas malaking nilalang na gumagapang pababa. Pagbabalik ni Aling Sela huling-huli sa barangay, bumalik si Aling Sela, matanda na, puting-puti na ang buhok, at tila ba kinakain ng panahon. Dala niya ang aklat ng sumpa, at sinabi sa mga natitirang taga-baryo. Hindi lang siya iisa, hindi lang isa ang gumagapang, sila ay lahi na. Bawat takot, bawat galit, bawat lihim, ay nagpapalakas sa kanila. Ang tanging paraan ay hindi pagpatay, kundi paglimot. Ang huling ritual gabi ng pagputok ng bagong buwan, nagsagawa sila ng huling ritual. Sinunog ang lumang bahay, ibinaon ang aklat sa ilalim ng simbahan, isinumpa sa pangalan ng Diyos, na wala nang papasok sa lugar na iyon. At habang lumiliyab ang apoy, mula sa kisame ng nasusunog na bahay, may daan-daang nilalang ang gumapang palabas. Mga dating nawawala, mga dating sumama, isa na rin ako. Huling mensahe, hindi mo na maririnig ang kaluskos. Hindi mo na siya masisilip. Pero tuwing tatahimik ang gabi, at mag-isa ka sa bahay, at tila may gumagapang sa loob ng utak mo. Alalahanin mo lang, ako na ang huling gumapang. Pero ikaw, ang susunod.